Diyos marhay na hapon sa Indagabos mga tugang. Tayo po ngayon ay nasa Manila pa at kaya daig pa ako dyan sa Bicol. But anyway, try lang natin kung narinig ba tayo ngayon dyan at maray na hapon sa Indagabos. Ito po si Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, for the meantime, yaon digdi sa Manila. But anyway, sa Biyernes, live na po naman tayo dyan sa Legazpi. But anyway, mga tugang ngunyan ay Miyerkules, aldaw ng Miyerkules, ika-19 ng bulan ng Mayo. Kumusta po kamo dyan sa indong mga lugar? Sana yaon kamo sa maray na kamugtakan, ano? Sana mga tugang deman kamo pigmamati-mati, ano, maray na kita magkairibahan manggiraray, ano. So bago kita magpalagos ka sa tuyang programa mga tugang, kita muna ay mga G sa tuyang paboritong mga G-on na memorare. Okay? So mini-monitor ko lang po kasi at dahil kung gaya ng monitor. But anyway, ang kita ngunyan. So, ginagawa natin ng paraan na at least we are in touch with each other. Ayun mga tugang, kita mga G, kang sa tuwing paboritong mga G-on na memorare. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakibindisyonan po ninyo sa pamagitan ng iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ang himpilang ito ng DCGB, lalo na ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, at lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig. Nanawa, iligtas po niya kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa kasalanan, at sa anumang sakit, especially sa COVID-19. Kami nawa ay iligtas at bigyan ng kanyang grasya. At kasangkapanin po niya kami sa pamagitan ng pagbo-broadcast sa hapong ito. Ang lahat na ito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta ka mga na aldaw ng Miyerkules, ika-19 kang bulan ng Mayo. Madali yun baga matapos ang bulan kang Mayo. Mamungnan mo, Hunyo na, ano? Pagkatapos, Disyembre na. Mga tugang mo na aldaw na Miyerkules, magayon naman sa tuyang pag-uurulayan, manunugod man ang gatiyan mga tugang sa Ebanghelyo sa tuyang kagurangnan. Kasi sa susunod na Sunday, sa tuyang ipag-sisilibra ng mga tugang, ang Pentecostes, ang pag-abot kang Espiritu Santo. Ano? So, ngunyan na daw ang Ebanghelyo ay hango sa Ebanghelyo ni ni San okay, hanapin natin kasi siyempre tayo po ay wala doon sa kwarto. Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 17, talata 11 hanggang 19. Ini mga tugang, ini inaapod ang priestly prayer of Jesus. Kung si Jesus nangangadji, siya mismo nga ni Diyos, Diyos na mismo siya, nangangadji pa. Kita dapat din mga G. Ang pagpapangadji importante kaya kasi bago permintan pigpupunan ang sa tuwing programa at tinatapos sa pagpapangadji. Yan ang mga tugang.
At ining pangagyo ni Kristo sa chapter 17, verse 11 to 19 of the Gospel of John, ini po ang tinatawag na the prayer of Jesus. Okay? Si Jesus nagpangaji. Okay? At ang pigpapangaji ay ang sa iyang mga disipulos na magkasararo. Importante pala mga tugang talaga, magkasararo kita. Ano? Kaya sabi nga, mga Kristiyano pa naman kita, ano? Dapat magkasararo kita. No? Katoliko, Protestante, ano? Yung nagtutubod sa Diyos. Kasaro sa naman Diyos ang sa tuyang sinasambay. Ano? Dapat kita magkasararo. Yan ang pangagyo ni Jesus eh. Magkasararo kita. Dahil kita magpara suruway-suway. Ano? Lalong-lalo na separated. Kita gabos magkaburunyog. Yan talaga ang panyaya ng Panginoon. Jesus prays for God's protection for His disciples and the oneness that they must share. Yan po talaga ang pangagyion. By the way, ano ang ibig sabihin pagpapangagyi? Prayer. Kung haputon nindo ako, ano Father Boots ang kahulugan kang pangagyi? Okay? Pagpapangagyi. Prayer is communion with God. In other words, ang pakikisumaro at the same time pag-agree sa Panginoon. Kaya nga, ang pagpapangagyi ay hindi yung pag tinatawag natin, inuutosan natin ang Diyos na, Lord, gawin mo ito, gawin mo iyan. Ano ang problema sa tuya kasi mga tugang? Pag kita nangangadyi, ikaw kita ng mga inaapod na negotiator, negotiating prayer. Hindi po ganun ang pagpapangadyi. Ang pagpapangadyi, when you agree with God. Okay? Hindi yung God agree with you. It is more than we are the one agreeing with God. Kita ang dapat nagsusunod sa Diyos. Bako ang Diyos ang nagsusunod sa tuya. Ang Diyos bako tang utusan. Yan po ang pangagyion ni Kristo. Kaya siguro talagang sa tuya mo ng pag-urlayan mga tugang ang pagpangadyi. Okay? Ang pagpangadyi. Kasi marami mga tao, totoo, Father, nangangadyi naman ako eh. Okay, ano ba pangangadyi mo? Totoo, nangangadyi ka araw ni Lord, bigyan mo ako ng ganito. Pag hindi mo ako binigyan ng ganito, o ng ganyan, hindi na ako maniniwala sa iyo. Ganun ba ang pagpapangadyi? Blackmail yan alam mo, hindi po maganda yun. There are actually yung sinasabi nga natin na negotiating prayer, negotiation. Okay? Nini-negotiate mo si Lord eh. Para bang ano yan? Negotiate. Para bang yung Lord, kung talagang magaling ka, gawin mo ito. Hindi po ganun ang pagpapangadyi. O hindi naman pagpapangadyi. O Lord, pag hindi mo sinunod ang gusto ko, ayaw ko na hindi na ako maniniwala sa iyo. Hindi po ganun ang pagpapangadyi. Ang pagpapangadyi ay ang pagsunod sa Diyos. In other words, this is the best definition that I ever found. Okay? Of course, it is a communion with God. Pag kita nangangadyi, nakikisumaro kita sa Diyos, mga tugang. Nakikisaro kita sa Diyos. Ang ibig sabihin, nakikisaro kita sa Diyos, nakikisa tayo sa Diyos, hindi tayo humihiwalay, hindi natin inaaway ang Diyos. Yan ang importante. Kasi minsan ganoon talaga ang dasal ka mga tao eh. Hindi po tama yan. Okay? So ang pagpapangadyi, ang number one, pagpapangadyi, hindi pagrereklamo. Ang pagpapangadyi, hindi po pagrereklamo, Lord, bakit naman ganito? Bakit naman ako, kung kailan pa ako nagiging malapit sa iyo, kailan pa ako naging malapit sa iyo, saka mo ako binibigyan ng ganyan. Ay hindi po ganoon ang pagpapangadyi. Okay? Hindi tama na ugali ang pagpapangadyi. Ang tunay na nangangadyi, number one, mga tugang, may pagpapakumbaba. Yan, So yan ang pagpapangadyi. Si Jesus, okay? Tinawag kita ning ehemplo, tinawag kita ni Jesus ning paarog. Arugon ta ang pangadyi ni Jesus. Kaya nga tingnan mo,
ang tinuro ni Jesus, sabi ka mga alagad, Lord, teach us how to pray. No? So, just as John taught his disciples to pray. So ano sabi ng Panginoon? Ang sabi ng Panginoon, this is how you should pray. Say, Abba, Father. Call God our Father. Not my Father, not your Father, but our Father. So in other words, kita mga tugang, nakikisaro sa sarong Diyos mga tugang. Ang Diyos ta bilang Ama. Yan. In other words, igwak tulos kitang inaapod na relasyon. Okay? Father and child relationship. Yan po mga tugang ang importante sa buhay. Kaya sana maano natin iyan kasi importante sa mga tao ang talagang pagpapangadji. Okay? So, yan. At kaya mga tugang, ang sarong sinasabi ni Diho na sinasabi ni Kristo, okay? Babasahon ko ang sinabi ni Kristo sa John 17 verse 11 to 19. Okay? How do we measure our success? Okay? Kasi ang tao kasi sinasabi, we are easily sucked. Talagang we are so talagang we are sucked in by the world. Sinasabi ang success daw kan tao is may kwarta siya, mayaman siya, may impluwensya siya. Okay? Yan ang measure ng success sa mundo. Okay? It is not rather having more, but actually, it is not to have more, but to be more. Are we becoming more human or not? Yon. Yan ang importante. Are we becoming more human or not? Because pag kita nangangaji mga tugang, we become more human. Okay? Why? Because tayo po ay we are in union with God. In communion with God. Nakikisumaro kita sa Diyos mga tugang. Importante yan, Kaya yan ang talagang pinaka-importante sa pagpapangaji mga tugang. Okay? Ang pagpapangaji to be more human, not to have more of this and more of that. Kasi after all, kahit nasabihin na ikaw ay digdi sa daga, nagkaigwan ng araw kayo, you have more. You have more money, you have more lupa, you have more. But if you do not become more human, kaya sabi nga, it is to be more rather than to have more. Yan mga tugang ang sa tuyang pag-uurulayan. So anyway, tayo muna ay magpaalala, So atin mapakinggan mo natin ang magpabalik ang iyong lingkod si Father Butch Bombasi Office sa Marhay na Hapon. Magpaalala muna tayo. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigc.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Rosely Francisco na nakatira sa Airport Road, Legazpi na naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. Noon pong after 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. Tinulungan po niya ako, pinadalhan po niya ako ng ACCS tsaka Glow Juice. 9 days na ang fever tsaka ubo ko, pinadalhan ako ng ACCS. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako after 14 days, nag-negative na po ako. Kaya pag may nararamdaman po ako na sumasakit ang ulo ko o kumakataan lalamunin ko, isi-6 po kaagad ang binibili ko at Glow Juice. Ngayon po, ako'y okay na. Wala na akong nararamdaman. Hindi na ako nagkalagnat, hindi na ako nagkaubo, kaya pinalabas na po ako sa ICR. I-try po ninyo yung product. Kasi makatulong yun sa kanila. Oo, kasi po ako mismo sa sarili ko, yung laging kumakataan lalamunan ko, tsaka palapot na ang ubo ko, yun lang po yung ini-spray ko. Yun lang, tuloy-tuloy lang ang spray ko nun. After 3 days lang. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na Needs Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng Needs Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang bagong jersey, may bagong tapang Stanley Ringo sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation.
See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot, mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako, kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang bagong jersey, may bagong tapang! Stanley, Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay-ginebra. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alauna 35. An oras hatod sa Indokang, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Balik po kita Giraray isa sa tuwing programang Marahin na Hapon with Father Butch Bombase OP sa second part. At gusto ko pong batiin ang nakikinig po sa atin dyan. Okay? Si Romy Briso sa Barangay 1, Legazpi City, si Kat Rene from Bugtong, Legazpi. Kasi bago mga tugang sa tuyang urulay nga ni ang manunungod sa pagpapangadji. Kasi si Kristo mismo nangadji, ini yung ebanghelyo niya na daw mga tugang manunungod ini sa pagpapangadji. Lalong-lalo sa panahon niya na igwa pa kita ng pandemya. Importante talaga na kita mangadji. Ano ba ang talagang sabi ko nga ang kahulugan ng papagadji? Is that simply a dialogue with God or yung pakikipag-ulay sa Diyos? Kundi it is more on agreement with God. Ang ibig sabihin, nakikisumaro kita sa Diyos, nakikisaro kita sa Diyos, at sinusunod ta ang kagustuhan ng Diyos. Okay. So, sa pagpapangadji, tabaga mga tugang, ano ang sa
tuyang layunin o purpose kung bakit kita nangangadyi. Yan. Ano talagang dahilan? Okay? I like to share with you 12 different types of prayer. Okay? And pwede natin itong pag-ukulan ng pansin. Ano? First is what we call agreement. No? Kasunduan. Yung pag-ayon. Kasi ang pagpapangadyi dapat pagsang-ayon sa kagustuhan ng Diyos. Hindi yung pag-ayon ng Diyos sa kagustuhan ng tao. Ano? Kasabi ko nga kasubago na kung kita kasi nangangadyi, ang ginigibuta, binablockmail ta ang Diyos. Lord, di ako maniniwala sa imo pag daay mo na tinaw sa kuya aning tigagan ko. Blackmail yan binablockmail mo ang Diyos Hindi pagpapangadyi yan. Ang sarupang pinagpapangadyi, tinatawag natin negotiation prayer, negotiating prayer, na Lord, sige na, okay, negotiate, okay, o bargaining pa. Okay, sige Lord, magbabago na ako pag ibinigay mo sa akin ang inihingi ko, magbabago na ako. Ganun ba yun pag nangangadyi kita? Alam mo, ang pagpapangadyi is when we try to submit ourselves to God. Yan po ang importante. Kasi submission, kaya nga magayon ninyo, first type of prayer is agreement. Ano ang ibig sabihin ng agreement, Nene? Kadaklan ng mga mananampalataya, okay, should agree on earth with what heaven is saying. Okay? Yung kagustuhan ng Diyos. Okay? Yan, mahiling natin yung Acts of Church. Okay? So, verse 18 of Matthew, chapter 19, verse 20. Yan po ang mahiling tayan. When 2 or 3 are gathered in my name, there I am in their midst. Di ba? Yan kaya, pag nangangadyi kita, sinasabi ta na we all agree. Kaya sa pagpapangadyi, di ba, tinatapos tanin, Amen. Anong ibig sabihin? Agree ako dyan. Agree ako. Kaya nga minsan nagpapangadyi, Lord, maraming salamat po sa pagbibigay niyo sa amin ng magandang buhay. Amen. Amen. Nag-i-amen yung mga tao. Pag nadunog rin do ang amen, alam mo sa charismatic, yan ang ginagawa namin, ano? Sa charismatic, pag nagpapangadyi isang tao, ang nangyari, amen ang amen ibang tao. Importante po yan. We agree. Okay? With the prayer. Okay? Importante po yung agreement. Kasi pag wala kang agreement, disagreement yan. Pag disagreement yan, hindi tayo nagkakasundo. Kaya nga ang importante mga tugang talaga sa pagpapangadyi, nagkakasundo tayo. Okay? Kaya at the same time, tayo ay nakikipagkasundo sa Diyos. Okay? Yan ang number 1. Number 2, prayer, another type of prayer is what we call confession. Ano yung confession? Ang confession, hindi lang yung pagkukumpisal. Ito po ay paghihingi ng tawad sa Diyos. Okay? Ang ibig sabihin niyan, acknowledging your sins to God. Tinatanggap natin na tayo ay mga makasalanan. Tingnan niyo nagdasal doon na publikano sa kayong pariseyo. Yung publikano, dinagukan niya ang kanyang dibdib, Lord, have mercy on me, a sinner. Pero yung pariseyo, nagpangadyi, Lord, tingnan mo, hindi ako katulad ng magnanakaw na yan. Hindi ako katulad ng taong yan, palamura yun. Ikinukumpara pa niya ang kanyang sarili sa iba. Hindi po tama yan. Ang pagpapangadyi, another type of prayer, is really paghingi ng tawad, confession. Okay, acknowledging your sins to God and then celebrating forgiveness you have received. Okay, ang Bible character dyan ay si David. Si David, mga tugang, makikita mo sa Salmo, Psalm 51 verse 2 to 3. Si David nagkasala. Bakit nagkasala siya? Hindi ba? Nangalunya siya eh. Okay? Si Uriah, o si Betsaida pala, si Uriah, asawa ni Betsaida. So, pinapatay pa niya yun. Ano? So, si Betsaida. Okay, anong ginawa? Oh, yun, nakita ang ganda-ganda. O, nahulog siya. So, yun,
pero humingi siya ng tawad sa Diyos. Okay? And then, ang pangatlo, yung pagdarasal natin, another type of prayer is fellowship. Ano yung fellowship? Yung when we spend time together with God. Okay? Spending time. Hindi ba sa umaga, pagkagising natin, magandang ugaliin natin yon. Okay? Ako po, every morning, good morning, Lord. Good morning, Jesus. Good morning, everyone. So, importante yan eh. Importante mga tugang yan. Spending time with God in an activity that is not traditionally sacred or prayerful. Fellowship ang tawag dyan. Okay? Nakikisumaro tayo. Another type of prayer is what we call intercession. Ano yung intercession? Lalo sa panahon yan, nangangadya kita for God leading you to pray for the needs of the person, place, or cause. Okay? So, yun, nangangadya kita. For example, nangangadya kita ngunyan sa matapos na ang pandemya ng COVID-19. Although, nagawa na kita ng vaccine. Pero ang importante mga tugang, matapos na. At the same time, yung gera doon sa Israel. Okay? Matigil na kasi maraming tao ang nagiging biktima. Alam mo, sa gera, walang panalo. Lahat talo. Lalong-lalo na ang mga tao. Okay? Walang panalo dyan eh. Lahat talo pag may gera. Okay? And then, another type of prayer is listening. Yung pagdangog. Kasi, tingnan mo, sitting at the feet of Jesus and listening to Him. So, mahiling ta si Mary of Bethany, yung kapatid ni Lazaro at ni Marta. Doon, So, binisita ni Jesus. Anong ginawa ni Maria? Nakinig kay Jesus. Yan po talaga ang number one. Okay? Sa pagdarasal, pakikinig. Okay? And then, at the same time, yung tinatawag natin na petition. Paghagad ng tabang. Seeing a need and praying for it. Okay? Halimbawa, yung leper, okay? Yung centurion na lumapit kay Jesus. Anong ginawa? Sabi niya, nagmakaawa. Naghingi ng tabang, petition, na yung hindi naman para sa iya, kundi para sa iyang servant boy. Di ba? Importante mga tugang yan. Para, Lord, tabangan po nindo sinda, karugaan. Yan ang pangadjion. And then another type of prayer is what we call prayer of praise. Okay? Yung prayer of praise, importante yan mga tugang. Hindi ba? Pag kita pupunta sa isang kaibigan at may hinihingi ka, anong ginagawa mo? Sasabi mo yung problema o what we call pity party. Meron din pity party. Yung pity. Hindi po dapat yun. Dapat, syempre, purihin natin. Pag pupunta tayo sa isang bahay, halimbawa, wow, ang ganda ng bahay ninyo. Purihin natin. Alam mo, importante din yun eh. Pinupuri natin ang Diyos eh. Halimbawa ngayon, dito sa lugar ko, ang init-init. Lord, thank you. Sapagkat mainit. At yung mga taong gusto maglaba, makapaglaba at nakapagsampay pa. So in other words, declaring the truth about who God is, what He has done, and what He has promised to do. Alam mo, importante yung tinatawag, claim the promises of God by praising. Okay? So, another one is praying the Bible. Importante yan. Lahat ng mga sasabihin, Father, hindi ba ako protestante? Bakit? Protestante lang ba nagbabasa ng Biblia? Hindi. Tayong lahat ay dapat magbasa ng Biblia sapagkat ang Biblia ang salita ng Diyos. Praying the Bible, not simply reading the Bible. Kasi ang dyan is, may mga tao kasi, they just read the Bible but they do not pray the Bible. Pray the Bible. Importante yan, Praying the words of the Bible as your prayer. Kaya pag nagbabasa kayo ng Biblia, ang ibig sabihin, basahin natin na para tayong nagpapangadji, nagdarasal. So, ano ang nababasa mo doon? Para kang nangangadji. Okay? Alam mo, ang isang Bible character na may present ko dyan ay si Joshua.
Okay, si Joshua po kasi mga tugang, isang biblical character yan na siya talaga nagpapangaji sa salita ng Diyos, praying the Bible. Of course, sa mga charismatic, yung tinatawag praying in tongues. Okay, yung praying in tongues. Praying in a personal spiritual language that edifies you, your relationship with God. Ano? Ang iba dyan, tinatawag natin si San Pablo, si Saint Paul. Isa po yan mga tugang na nagbigay. And then another type of prayer is para sa ibang tao. Kaya prophetic. O isa dyan na biblical character ay si Jeremiah. Okay, matatagpuan mo yan sa Jeremiah chapter 1 verse 7. Okay? Yan po mga tugang ay importante makita natin. And then another type of prayer is a prayer of thanksgiving. Okay? Thanksgiving, yung pagpapasalamat. Lord, salamat po. Okay? Salamat po kasi marami naman ako na natututunan, kadako na naman akong matutunan sa aldaw na ini. Lord, salamat Lord. Salamat. Alam mo, every day, dapat permit kita magpasalamat sa buhay. Dahil hanggang matapos ang aldaw, dahil ka nagpapasalamat. Magayunin bagayan. Ang tao kasi nagpapasalamat always recognizes a blessing. At dahil siya nagpapasalamat, he will receive more blessings. Yun ang importante mga tugang. So, importante yan. Okay? So, another one, last of the 12 is warfare. Ano yung warfare prayer? Confronting the kingdom of Satan with the weapons of God's kingdom. So, alam mo, yung isa, angel of God. So, mamaya, darasalin natin yung San Miguel Arcangel na prayer. Ini po ang pangadyo na kung saan kita ay naghahagad ng tabang labanan ang masamang espiritu. So, ang pagpapangadyo, nakakatabang po yung mga tugang sa paglaban sa masama. Kaya nga, yung taong nangangadyo na ihahadya sa masama. Pero kung hindi ka nangangadyo, madali kang matalo ng demonyo. Okay? Madali ka. Kasi madali. Wala kang pagpapangadyo. Why? Sabi ko nga, you are not in union with God. If you are not connected with God, wala po. Hindi po maganda yan. At binabati ko po ang nakikinig dyan, si Congressman Apid de los Santos. Thank you, Apid, sa mga tulong mo. Thank you very much. At na malaking tulong sa atin yan. Si Congressman, ang probinsyano. Okay? Nakikinig po sa atin ngayon, sa ating programa. Okay. So, one time, mai-interview ulit natin siya para makapag-share ulit siya. Isang congressman na talagang dedicated at talagang masabi natin malapit sa Diyos. Kaya pinagpapala yan eh. Ang taong malapit sa Diyos ay pinagpapala. Kaya mga tagapakinig natin dito sa Marahay na Hapon, patuloy natin ipangadyi ang satuyang mga congressman, ang satuyang mga politicians, lahat. Importante kasi para sila ay pagpalain at gabayan. So yun, at the same time, sila ay kasangkapanin ng Panginoon. Okay? So yan mga tugang. So, sana may naukudan ka muna na aldaw na Miyerkules na kung saan sa tuyang pinag-urulayan nga ni ang pagpapangadyi. Pero sana nindo ng gadlingawan na what is prayer? Prayer is not as simply as lifting up our minds and hearts to God, but it is in agreement. Okay? When we agree with what God is or what does God want from us. Ibang sinasang-ayunan natin ang kagustuhan ng Diyos. Sinasang-ayunan natin. Kaya nga, ang magandang pangadyon, yung pangadyon na tinuro sa tuwa ni Kristo, Thy will be done. Okay? Lord, ikaw ang masusunod.
hindi po ako ang masusunod. Kasi kung ang tao ang masusunod, hindi natin alam eh. Alam ng Diyos ang mangyari sa akin bukas. Alam ng Diyos ang mangyari sa atin bukas. Ano? Kaya alam na ng Diyos lahat. Nga lang, kung tayo ang masusunod, ay hindi natin alam ang mangyayari. Kaya ipalagi natin na gabayan tayo ng Diyos. Sinasabi nga na ipahiling sa tuya ng Diyos ang mga giya. Tabangan kita. Kaya nga, inisa po yung programa mga tugang, ay hindi lang nagtataon ng informasyon. Kanya, nagtataon ng informasyon sendo tungkol sa prayer, pero ang importante mga tugang, nagtatao kita ng inspirasyon. No? Dainanggad kita mapagod. Dahil kita magsawa na magpangadji. Okay? Kasi pag ikaw nagsawa, pagpapangadji, para ka nagsasawa na rin sa paghinga. Na prayer is like oxygen. Okay? And praying is like breathing. Okay? Hanggang kita naghahangos, makusog kita. Hanggang may kita hinahangos, may oxygen, may prayer, okay? Makusog kita. Kaya importante yan. Importante yan. Kaya mga tugang, siyempre, mga G na naman kita. Ano? Mga G kita kang paborito pang pangajion na iadya kita sa anumang mga masama. Ano? Ilayo kita sa anumang mga kapahamakan. Ilayo kita sa anumang mga kasalanan para tayo ay maging kasangkapan sa lambang saro. At the same time, maging blessing kita sa lambang saro, mga tugang. Importante yan eh. Ano? Maging blessing kita. Magayon baga. Alam mo, si Congressman Apid de Los Santos, blessing sa kuya yan eh. Ano? Blessing. Dahil sa iya, tayo ay nakakatabang sa ibang mga tugang taman. Ano? Maraming salamat. So, anyway, mga G na po kita, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Supinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe na mahakbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at sa malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa Indogabos, mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Mahay na Hapon. Sana nabigyan ko kayo ng inspirasyon. No? Denanggad kita magsawa ng mga G. Ano? Sige lang mga G kita. Ano? At sa pagpapangadji ta, ulitin ko ang pinakamagandang definisyon ng pag-prayer is when we are in communion with God. When we are united with God, not divided from God, okay? But united with God. In other words, sumasang-ayon tayo sa kanyang plano. Tulad ni Maria, sumang-ayon si Maria sa plano ng Diyos. Tulad ng mga apostoles, sumang-ayon sila sa plano ng Diyos. Tulad ni Jesus, sumang-ayon siya sa plano ng Ama. So, ganun din po kita pag nangangadji. Sana po, baguhin ta na ang sa tuyang paagi ng pagpapangadji. Ang pagpapangadji, ang importante, your will be done. Sumang-ayon tayo sa kagustuhan ng Diyos because God knows best. Okay? And what is good for us, okay? What is good for us, God knows. So, importante yan. Lord, bahala na po kayo. Ano mang ikakabuti para sa amin, ibigay ninyo po. Ano mang hindi makakabuti sa amin, huwag mo pong ibigay. Okay? Huwag mong ibigay. Kasi minsan may nangangadji, Lord, sana masagasaan ang taong yan. Yung asawa kong babaero, sana mamatay na. Huwag ka mang maganyan. Pangit po yan. Okay? At pag nangangadji kayo, huwag Lord, bahala ka na po sa asawa ko. Lord, bahala ka na sa asawa ko. Parusahan mo siya. Mali po yan. Tama na yun. Lord, bahala ka na sa asawa ko. Bahala ka na. Huwag mo nang dagdagan pa. Anong dagdag yan? Pangit na yan. Okay? So mga kaibigan, importante, sumang-ayon tayo sa plano ng Diyos. And that is prayer.
Okay? So maraming salamat at sabihin natin ito ngayon. Anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming na hapon. See you tomorrow. At by the way, tomorrow, nagda-drive po ako niyan. So hindi po ako sa... Kaya magkita na lang tayo sa Friday. Sa Friday, magkikita po ulit tayo. So bukas po, hindi ako makakapag-programa sapagkat ako po ay magda-drive mula dito sa Manila hanggang sa Bicol. Thank you very much. Stay safe. At ipagdasal din po ninyo ako sa safe travel ko bukas papunta ng Bicol. God bless everyone. See you. I love you. Bye-bye. Thank you.